And now, it's time for DJ Raqi's Secret Files. Panakip, butas lang ako. Hinihintay niya lang palang bumalik ang ex niya. Itago niyo ako sa pangalang Jen. Sariwang-sariwa pa po sa puso't isip ko ang mga pangyayari. Nagkaroon ako ng heartache. Isang relationship na nagtapos. Almost 4 years na sana kami but we ended our relationship. I'm feeling so down and heartbroken right now. This is my secret file. Years ago, may nakilala akong lalaki. Siya yung nag-cheer sa akin. Nagpalakas ba ng loob? But at the same time, meron siyang complicated relationship with his girlfriend. Sabi ko nga sa kanya, ayusin nila ang relationship nila kung maaayos pa. Pero ang sabi niya, hindi na raw eh. Kasi yung girl wala nang pakialam sa kanya. Tapos binabali, wala na siya. Hanggang sa nag-break na sila. Sa madaling sabi, nahulog ang loob ko sa kanya. Minahal ko siya at ganun din siya sa akin. Wala kaming label pero doon na papunta yung meron kami. May 5 umuwi ako ng Pinas. Siya yung sumundo sa akin sa airport. Dumiretso kami sa kanila kahit hindi pa kami. Nakilala ko yung family niya. Tapos tinanong niya ako kung kami na ba? Pero hindi ko pa siya sinagot no kasi parang ang bilis naman, sabi ko. So ayun, lumipas pa ang mga araw, hinatid niya na ako sa bus station, pauwi na ako ng probinsya namin. Araw-araw nag-uusap kami, nararamdaman ko kung gaano niya ako kamahal. Sabi pa nga niya sa akin, nararamdaman daw niya kung paano ko siya pahalagahan at mahalin. Na kahit kailan hindi pa naipapadama sa kanya. May 28, pumunta ako sa kanila. Sinundo niya kami ng pamangkin ko at doon kami tumuloy sa kanila. Nung time na yon, sinagot ko na siya ng personal. Ayun, sobrang sarap lang sa feeling na yung taong mahal na mahal mo. Kasama mo. At sa wakas kayo na. So, since yung pamangkin ko mag-start na ng trabaho, ako na lang yung naiwan sa kanila. Nagstay ako ng 4 days and he treated me like a princess. Nakatira ng breakfast and lunch, tapos sa gabi, sabay kaming kumakain ng parents niya. Overflowing yung happiness na nararamdaman ko habang kasama ko sila. Alam mo yung pakiramdam na ikaw yung pinaka-importanteng tao sa buhay niya. Then May 31 came, pumunta kami sa amin. Pinakilala ko naman siya sa pamilya ko. Sabay graduation na rin ng ate ko. Tapos siya yung photographer namin. Gamer pa siya kaya naging magkasundo talaga sila ng mga pamangkin ko. Kaya lang 2 days lang siya nagstay sa amin kasi kailangan na niyang umuwi. May business din kasi siyang inaasikaso. Then June 4, pupunta na uli ako sa kanya kasi malapit na naman yung alis ko. Makikipagsapalaran na naman sa ibang bansa. Pero kahit ganun, ang dami na naming plano para sa aming dalawa. After 2 years, magsisimula kami ng magandang buhay at pamilya. Ang sabi niya, hihintayin niya ako, pakakasalan niya ako, at ihaharap niya ako sa altar. Kahit simpleng kasal lang daw. Kasi hindi naman kasal ang dapat pinaghahandaan, kundi yung pag-aasawa. Marami siyang words of wisdom. Then June 4, ilang oras na lang paalis na ako. Hindi ko mapigilang hindi maiyak. Sabi nga niya, mas maayos pa raw yung pagsusundo kaysa sa paghahatid. Ayun, nakapunta kami ng airport. Naghihintay kami na mag-open gate na yung flight number ko. Ang sakit-sakit, no? Pumasok na ako, naiwan ko siya sa labas. Durog na durog yung puso ko. Habang nakapila ako sa check-in, para akong tangang iyak ng iyak. Nag-text siya sa akin na mamaya na raw siya uuwi.
Yun na nga. Ang hirap lang tanggapin na iiwan mo yung taong mahal mo. Pero kakayanin kasi wala naman akong ibang choice kundi bumalik eh. So, yun na nga. Nandito na ako sa ibang bansa. Masaya yung isang buwan ng LDR. Sinabi namin sa isa't isa, kaya namin to. 2 taon lang naman. Naganap kami ng oras. Yung oras na magtatagpo kami. Ayun. Minsan inaabot na ako ng umaga, makausap lang siya. Kinaya namin yung 1 buwan. Then May 28, sabi niya magbe-birthday na tayo. Binati niya ako ng monthsary namin. Pero parang usual lang sa kanya. Ako yung may long, sweet message pa. Tapos ang effort ko pang gumawa ng videos na punong-puno ng pictures namin together Pero hindi niya yung pinansin. Or kahit reaction, wala. Nagtampo nga ako eh. Siyempre, kung yun lang daw yung pag-aawayan namin, sa susunod, wag na raw akong gagawa. Hindi ko alam kung anong mararamdaman ko. Nakakalungkot lang, makikita ko naka-online sa ML pero hindi makapag-message sa akin. Parang mas mahal niya pa yun kaysa sa akin. Libangan lang daw. Tinanong ko siya bakit hindi na siya nagme-message palagi. Busy lang daw siya. Hindi raw sa lahat ng oras, online siya at cellphone yung hawak niya. Sinabi ko sa kanya, naiintindihan kita pero sana kung may free time ka, message mo naman ako. Hindi ko naman hinihingi lahat ng oras mo eh. Spare time lang kahit konti lang Tapos bigla siyang naging cold. Pag nagtatampo ako, pinapalipas na lang niya. Wala na siyang pakialam. Binabaliwala na lang niya ako. Sabi niya dati, walang matutulog hanggat hindi naaayos ang problema. Pero nagbago ang lahat. July 4, hindi na siya nagme-message. Nare-receive naman niya yung message ko. Tinatawagan ko through Messenger. Pero ayun, kinakancel niya. Hanggang sa tinawagan ko na yung ate ko. Dahil sobrang sakit na ng nararamdaman ko. Umiiyak ako noon through video call. Ano daw nangyayari sa akin? Sinabi ko sa kanya. Umabot pa ng gabi dito, wala akong natanggap na message. 11:00 ng gabi, nakita ko naka-online siya. Sabi ko, ano ito, scene lang? Reply niya, sorry. Tinanong ko siya, sorry saan? Sagot niya, kausap daw niya yung ex niya. Nung mabasa ko, message niya. Sobrang nanginginig ako. Yung puso ko parang sinaksak ng paulit-ulit. Hindi ko maintindihan yung mararamdaman ko sa sobrang sakit. Tinanong ko siya kung nagkabalikan na sila. Sabi niya, wala raw kasiguraduhan, pero parang gano'n na raw. So ano na lang ako. Uuwi si girl ngayong July at mag-uusap daw sila. Kasi dati pa umahabol yung ex niya sa kanya. Kahit daw magmukha siyang aso kakahabol kahit pamilya ng ex niya kung ano-ano masasakit na sinabi niya sa kanya. Sabi ko sa kanya, ganun-ganun na lang. Pagkatapos mong isuka, kakainin mo ulit. Arayin na lang yung naisagot niya. Pinapili ko siya kung sino sa amin. Pero hindi siya makapili. Mahirap daw magdesisyon agad kung sinong pipiliin niya. Panahon lang daw ang makapagsasabi kung sino sa amin yung mahal niya. Ako yung mahal niya, yung ex niya, naguguluhan lang daw siya. Ang sakit. Parang gumuho yung mundo ko. Sabi pa niya, pag hindi daw nag-work uli yung relationship nila, sana raw may babalikan pa siya. Inihintay ko pang magpaliwanag siya sa akin pero ang narinig ko na lang din mula sa kanya ay mahal niya rin yung ex niya. Ang dami-dami kong tanong pero hindi niya masagot yung iba. At habang tinatype ko tong secret file ko na to, sobrang nasasaktan ako sa mga nangyayari. Ako na yung kusang lumayo at nagparaya. Every time na makikita kong online siya, gusto ko siyang i-message. Pero pinipigilan ko kasi hindi naman niya ako re-replyan eh. Sobrang sakit. Lahat ng pangarap na wala na lang. I'm so depressed. Na umaabot na sa point na hindi ako nakakatulog ng maayos. Hindi na ako makakain. Parang nawawalan na ako ng ganang mabuhay.
My friends and my family, sila na lang yung mga nag-cheer sa akin. Pag naalala ko lahat ng mga masasayang araw na magkasama kami, bigla na lang tumutuloy yung luha ko. Hindi ko akalaing pagkatapos kong ibigay ang sarili ko, lahat ng oras pagmamahal ko sa kanya, ito lang yung gagawin niya sa akin. Hindi ako mapalagay. Hanggat wala akong natatanggap na kasagutan sa lahat ng katanungan ko. Hindi ko alam kung paano magsisimula uli nang wala siya. Ang hirap at ang sakit. Ang hirap at ang sakit na tanggapin. Minahal niya ba talaga ako? O ginawang panakip butas lang? I need some advice. Salamat po and more power sa program mo, DJ Raqi. God bless. Muli, ako si Je. At ito, ang aking secret file. Always your number one FM radio station. Love Radio. Kabisyo, nakarelate ka ba sa secret file na binasa ko? Kung nakarelate ka, mag-subscribe ka na dito sa aming YouTube channel at pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod na episodes ng DJ Raqi Secret File.